Literal na nagningning ang gabi sa bayan ng Bulan, Sorsogon. Sa ginanap na kauna-unahang Grand Santa Cruzan kagabi, tampok ang mga kilalang beauty queens sa bansa. 15 kaakit-akit na reyna na tila mga diyosa sa kanilang kagandahan ang dahan-dahang naglakad sa kalye. Ilan sa mga inabangan ng mga manonood sina Rabia Mateo bilang Reyna de las Flores, Mutia Datul bilang Reyna Emperatriz at Bea Rose Santiago bilang Reyna Helena. Kahit may sakit ako, masakit ang mga paa ko, may ano na ako, pumunta rin ako dito kahit tayo upo ako, ang ginagawa ko, makita ko lang yung mga kandidata. Ayon kay Bulan Mayor Romeo Gordola, ang Grand Santa Cruzan ay hindi lamang isang rehelyosong selebrasyon, kundi isang malaking tulong din sa pagpapalago ng turismo sa kanilang bayan. Kaya tabi, mga taga-Bulan, dili po nato paglimutan ang kultura nato. Sana balik-balikan nato hanggang ang mga kabataan dili po makalimutan ang kultura nato. Ako mga taga-Bulan, mga bisita niya diniyan, gusto ko tabi magpasalamat sa entero. Dahil naimod ni Governor Boboy kung gaano kaugma ang mga taga-Bulan, kung gaano magkaugma ang mga bisita. Pumiro po ini sa istorya na ang mga beauty queens dinara ni Governor Boboy para pa-ugmahon ang mga taga-Bulan. Taos-puso din siyang nagpasalamat kay Sorsogon Governor Edwin Boboy Hamor sa suporta nito sa matagumpay na pagdiriwang. Para sa mga balitang Tatak Bicol, ni Insinares.